Tayo, tara. Tayon mo. Oo. Good night. Oo. Tayon, abantayan mo kay Pangang Kalabsat. Thousand years later. Okay. Bye. Ayaw pa din, bye. Ano yun? Punta ka ng sabang? Oo po. Ngayon lang kayo Tinay, dapat tinay makan. Kaya mo inakoy. Wala, kapilyan mo ipag... Kuya? Hindi mo nga kung ano mo. Sana all. Years later. So, ayan na guys. Gawid ako, tanap suga ko. Sana all. Dapat i-awit tayo guys ni. Dapat i-awit tayo nga pansit guys. Pin ko na suman. Sana all. Puto nga upat. Pinapitan na yun. Pinapitan. Paitan. Yo, magkakit tayo. Ayaw, tutukin na.